guys, welcome to my vlog again. Ayan, kita nyo nasa tricycle tayo. Chipsicle. Wow! Plano naming pumasyal sa isang kainan. Anong pangalan na nun? Listi. Pero hindi namin alam kung ano talaga yung bigkas niya, mamaya alamin natin. Yung lugar niya dito sa Alaminos pa rin. Sa may Paradise. Telbang daw. Guys, at samahan nyo kami. Tingnan natin kung ano mga pagkain nila na meron. Kagandahan ng Andres Island. Nandito na rin tayo sa Sisti House. Ito yung dining yata nila. Order na tayo. Guys, pili na. Sama natin sila Rose Ann, si Kim at ito yung mga menu nila dito, guys. Wow! Kami kung ano na. May mga combo sila. Mura lang. May tanong kami kasi tatalunan namin kung ano ba talagang bigkas dyan. Listi. Pero hindi namin alam kung ano talaga yung bigkas niya, mamaya alamin natin. Size daw mga guys. Size daw pala. Yan, nakala ko ito yung dine-in nila. Meron pa pala sa taas. Sa taas. Doon sa taas. Doon daw tayo pupunta. Oh, may kumukuti-kutita. Oh. Yun. Kailangan ba magsuot ng life jacket bago pumaas? Marami din kumakain dito, guys. Come to Size Eat House. Size Tea House. Nakasama natin si Dayan. Rosa. Hello. Bing. Pa. Tara, hintayin natin yung ating kain. Muna tayo. Ayan, habang naghihintay tayo, interviewin natin si Rose Ann. Kasi si Rose Ann yung paulit-ulit daw na pumupunta dito eh. Siya yung nag-guide sa amin. Tapos niligaw niya kami. Lagpas kami. Nakalimutan niya. Interview natin si Rose Ann.
Sino yung first boyfriend mo? Ang dami. Nasa Mars. Alien. Sino yung una mong kasama na pumunta dito? Ano yung shout out daw kay Sanyata. Hi Sanyata. Shout out sa manager ni Bonso. Taga dito niya. Si Sanyata. Baka naman. Hello Sanyata, nandito na rin kami. Ano in-order niyo nun? Ganun lang, hindi ka nagsasawa. Kasi Mahirap ang buhay. nag-bike sila dito eh. Nag-bike sila. Tapos pagdating nila ng bahay, sunog sila. Si Dayan, bakit ganun yung in-order mo, Dayan? Makatipid sila ng pamasahe. Ha? Bakit yun ang in-order mo? Kasi yun yung mura. Affordable. Ikaw, Han, bakit yun ang in-order mo? Copy-paste din ako ano. 12 seconds later. Kakain na tayo. Naghanap pa kami ng mga gamit para sa pagpatungan kasi nakalimutan namin yung importanteng tripod. Nakala ko may banda. Saan yun doon sa Abangan nyo kami doon guys, pupunta kami doon next time. Kailangan lang namin ng sponsor. Yan pa kami ng sponsor. Kahit siguro tagdo 200 lang kami, ayos na yun. Sarap tapos mura pa. May price na, may banana pa. Wow! Banana price. 12 seconds later. Ayan guys, kung hindi pa kayo nakapunta dito sa Ayan, punta na kayo, try nyo. Mura lang, sarap. Madami pa. Kahit hindi na kayo mag-dinner, yun na yung dinner ninyo. Nasa muli. Bye-bye!